Himeshima, an island just 17 kilometers in circumference in western Japan, a Japanese startup created the Himeshima model. It features Green Hub, a rooftop solar and battery station that charges compact EVs. These EVs are designed for narrow roads and used today for ecotourism. 青空コンセントと電動モビリティを活用することでゼロカーボンドライブを実現します。In addition to ecotourism, it is being explored as a transport solution, especially to support seniors. This innovative mobility model is now expanding beyond Japan. In Palau, it's reducing carbon emissions and improving access to clean transportation. 私たちは未来の子供たちのために気候変動対策に取り組みたいと思います。 For the full story, visit Kizuna. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Marami sa atin ay ang nagsisilbing breadwinner ng ating pamilya. Ngunit may mga pagkakataon na napapagod din tayo. Ikaw, kabarangay, ano ang mga pagsubok na pinagdaanan mo bilang isang breadwinner? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Palagi po akong nakikinig ng Barangay LS sa Facebook tuwing gumagawa ako ng mga gawaing bahay. Noong nakita ko po yung email address kung saan ay pwedeng magpadala ng sulat ay naisipan ko na magpadala ng sulat sa inyo. Ako nga po pala si Jiro, 33 years old na sa ngayon at ang mama at papa ko naman ay may maliit na sari-sari store. At yung nag-iisa kong kapatid naman na si Joshua ay isang college student. Noong kabataan ko, aaminin ko po na naging pasaway ako, Papa Dudut. Hindi ko sineseryoso ang pag-aaral ko at maaga akong natutong manigarilyo at uminom. Hanggang sa nag-apply ako sa isang call center, nainganyo ako sa laki ng sahod. Kaya hindi ko na rin natapos ang pag-aaral ko. Ngayon po ay masasabi kong nagbago na ako. Oo, nagyoyosi pa rin ako at umiinom paminsan-minsan kapag sumasahod ako. Pero ako na ang tumutulong sa mga gastusin namin sa bahay. At ako na rin ang nagpapaaral sa kapatid ko na si Joshua. Pero kahit na
Matang kumapit ng dito lang na po. Lipstick ganun. Ikam ti agos ti kanin ah. Pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Habang naputol kahit magkahiwalay ay masasabing iisa pa rin. Yan ang sinasabi tungkol sa pagkakapatid. Magkakaputol o sa paligpit salita ay magputol. Hindi man daw literal na magkakadugtong, ay isa pa rin ang pinanggalingan. Ang ating mapapakinggan ngayon ay kwento ng magputol. Pero naging magputol sila sa kaibang paraan. Ang kwentong ito ay mula sa kabarangay nating si Deo na isang asawa at isang ama. Samahan natin siya sa pangyayaring ito ng kanyang buhay at pamilya. Makikilala din natin si Ruth, ang kanyang asawa at ang kanilang anak na si Ella. Nasa kwento din ang mga importanteng tao sa kwento ito. Ang ilan si Luna at ang kanyang anak na si Eva. Kung anong kwentong pag-ibig ang ating maririnig ay malalaman natin habang lumalakon ng ating istorya. Pero komplikado ito dahil may mga batang kasama sa mga problemang pagdadaan nila. Halina at samahan si Deo at ang kanyang pamilya sa kanyang kwentong 10 taonang nananahimik. Hanggang sa lumabas ang pinakatatagong lihim nito. Ang kwentong ito ay siguradong kapupulutan ng aral tungkol sa relasyon ng pamilya, lalo na sa relasyon ng mga magulang at mga anak dito, sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa namuunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudu, ako po si Deo, 50 years old. Ang aking pong kwento ay nangyari 25 years ago. Pero bago po yun ay hayaan niyo po munang simulan ko ito. Noong nasa ibang bansa pa kami ng aming asawang si Ruth. Pilipino din po siya at pareho po kami nasa 25 years old. Noong magpapit siya at nagkanak po kami ng isang lalaki. Pareho po kami nagtatrabaho sa isang hospital kaya nag-NS namin nagkanak siya sa parehong hospital. Alaga po siya dahil ang nasa hospital na yun ay kilala namin at alam namin. Kahit anong nasyon pa, sila papatuloy.
naman si baby nito. O anak, good morning. Morning po. Wala na bang mas lalaki sa pabati mo? Sorry po. Good morning po, Papa. Bakit ba ang tamlay mo? Di ba maganda ang pakiramdam mo? Anong nararamdaman mo? Halika, punta tayo sa doktor. Okay lang po ako, Papa. Okay ka ngayon. Kaya itsura ko pag hindi ka okay. Papa naman eh. Ano ba problema, anak? Sa school ba? Po. Pinakakamay ka ba? Wala po. Eh, bakit ka matamlay? Wala po. Ano ang totoo? Si Papa totoo. Nagsisikreto ka na kay Papa. Kasi po, Kasi ano? Si Angelica, grown up on first meeting on Sunday. Be like a pro with Mr. Muscle. With easy reach neck, removes skin stains, protect from germs, and packed with lavender fragrance. Now you can be like a pro with Mr. Muscle. kasi po, Kasi ano? ano lang po. Ang mama mo. Papa, bakit po siya ganun? Pagkakita ka ba ng mama mo? Hindi po. Ano ginawa ng mama mo? Wala po. O wala pala eh. Bakit malungkot ka? Papa, wala po siyang ginawa. Kasi hindi na naman po niya ako pinansin. Ay, anak. Pag-usapan na natin yun, di ba? Opo. Masyado na maraming inasikaso ang mama mo. Bakit po ganun? Ba't ganun naman eh? Si Mami Luna po, ang dami ning ginagawa. Nagtatrabaho siya sa umaga. Sa tanghali po, nagtitinda siya. Tapos sa gabi, nananahipa siya. Pero kahit kailan, hindi niya nakakalimutan si Eman. Ano kasi... Kasi po ano, Kasi iba-iba ang tao. ibang tao po kay Mama. Hindi yan ha. Masyado kasing nakataon ng atensyon sa ginagawa niya. Pero alam ko na yung ginagawa niya eh, para sa'yo rin naman. Halos hindi na po siya umuwi dito. Lagi kasi sila may out of town. Pero pag nandito siya, parang wala pa din naman siya. Pag kinausap ko, parang ako naman ang wala. Parang hindi niya po ako nakikita. Anak, pasensya ang Minsan po, iniisip ko, sana pagalitan na lang po niya ako. At po, pag nagagalit siya, nararamdaman kong napapansin niya po ako. Tsaka po nakikita niya ako. Pagpasensya mo ng mama mo. Nandito naman ako lagi ba? Oo, Papa. Kaya smile ka na. Dahil wala kang pasok ngayon, gusto mo Rochelle tayo? Naku, Papa, dito na lang po tayo. Tama na. Sunduin natin si Emma at ang mami Luna mo. Po? Sige po. Saan po ba tayo pupunta? Ikaw mo decide. Punta tayo kahit saan. Eh, pero baka po may plano na po sila ni Emma. Wala plano sila Emma ng pamilya. Paano niyo po nalaman? Usap na kami ng mami Luna mo. Sinabi ko sa kanyang plano. Kailan po? Kanina lang. Sasabihin ko sana sa'yo kaso Pasensya ka na po sa akin, Papa, ha? bakit naman? Kasi ang dami ko pong angal tungkol kay Mama, eh. Naiintindihan ko yun. Natural lang na natin ako. Pero huwag ka magagalit sa mama mo. Opo, hindi po, Papa. Bale, mamaya naman makikita mo ng isang buwang mami na nakakambal mo. Magkamukha po ba kami ni Eman? Parang kamukha na nga kayo. Kasi lagi kayo magkasama eh. Para talaga kayo maputol. Parang kaputol ng puso si Emma. Napansin ko po, sobrang parang iisa lang po kami ni Eman. Kaya nga para makita mo na siya, maligo ka na. At magbihis. Para sa kanya. Okay po, Papa. Kapag mo parang nakalimutan ng anak mo ang lungkot na nararamdaman niya sa hindi pagpansin sa kanya ng mama niya. Sa pasyalan ay masaya-masaya siya, pati na ang best friend niyang si Emma. Kami po ni Luna ang laging magkasabay kasi mas gusto ni Eli na siya ang magtutulak ng wheelchair ni Emma. Siya nga po wala. Si Emma na hindi po nakakalakad mula noong ipanak siya. Pero ganun pa man ay hindi siya itinuring ni Eli na may kakulangan.
Kaya masaya kami kapag magkakasama dahil naibibigay namin sa isa't isa ang mga kulang sa buhay namin. Si Eli ay nagkaroon ng nanay sa pamamagitan ni Luna at kapatid naman sa pamamagitan naman ni Emma. Si Emma naman po ay nawala ng tatay, bata pa ay hindi na rin nangulila dahil nga po sa po ang itinuring niyang tatay. Ayaw ko man pong sabihin pero si Luna din po ang pumupuno ng atensyon na hindi na ibibigay ng asawa ko. At siguro po ay masaya din siya dahil na ibibigay ko naman sa anak niya ang wala sa. Pero nang makauwi kami ay kinausap ko agad ang asawa kong si Ruth tungkol sa trato niya kay Eli. Papadulot imbes na intindihin niya ang mga sinabi ko ay pinasama niya. Huwag mo raw questionin ang paraan niya ng pagpapalaki kay Eli. Dahil sa sinabi niya yun, ay hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na sabihin sa kanya na parang wala ng kwentang pagiging nanay niya. Ang mga hayop nga ay maproteksyonan gaan ang mga anak nila. Dapat mas lalo siya dahil tao. Para ako nagsalita sa hangin, papadulot dahil walang sabi ay nagbihis tulisip at umalis. Ayaw ko nag-away kami at ayaw ko madinig ni Eli na nag-aaway kami kaya pinigilan ko ang sarili ko. At halos maiyak na lamang para sa anak ko. Papa, nandito na po kami! Na, salamat sa pagsundo kay Eli. Ano ba? Na, salamat sa pagsundo kay Eli. Ano ba? Eh bukas ikaw naman ang maghahatid at magsusundo. Salitan lang naman tayo, di ba? Oo nga, pero salamat pa rin. Hindi ibang tao si Eli sa akin. Alam ko, kaya nga mahal ka niya. Nandiyan ba si Ruth? Oo nga, Papa. Nandiyan ba si Mama? Wala pa na. Sige po, mamaya ako na lang po sasabihin sa kanya. Magbibihis po muna ako. Punta po muna ako sa kwarto ko. Ano sasabihin mo? Naku, kanina pa excited yun. First basketball game nila sa Lunes. Ah, hindi ba yung sports sa Merkulis pasimula? Inurong nila para isang linggo daw yung event. Ang sasaya kasi ng mga bata. Ako, kailangan pala namin mag-practice game weekend. Oo, alam mo ba na si Eli yung pinakamagaling sa team nila? Talaga? Oo, sikat siya sa school. Hindi pa kasi posible. Kasi akong tatay niya. Naku, alis na nga ako. Naghihintay si Eman sa sasakyan. Teka, game nga ba ni Emma sa James nga? Sa Miyerkules pa. Kaya nga excited din si Eman kasi mag-cheer daw siya kay Eli. Nakakatuwa ang mga bata. Wala na talaga sila mag... Sinabi mo ba? O sige, alis na ako. Nigis mo na lang ako kay Emma. Matutuwa yun. Sige na. Bye. Ingat sa pagdadrive ha. Okay, salamat. Bye. Teka, parang nasaya na ako ba? Opo, Hulaan ko. sige po. May girlfriend ka na, no? Papa naman eh. Uy, matawa. Ibig sabihin mag-asawa. Papa naman nakakainis. Uy, hindi tikon. Ayoko na nga pong sabihin. Ang bigot pa ng poging anak ko. Halika nga. Paya ko si Papa. Amoy pawis ang anak ko. Papa naman eh. Ano? Basketball ka, no? Opo, Sino panalo? kami po. Pero practice pa lang naman po yun. Sa Lumis pa po umpisa ng totoong basketball game. Ha? May kantigos yun. Buti na sabi mo. Si Papa naman ang loloko. Alam ko naman na alam mo na kasi sinabi na ni Mami Luna eh. Wala ha. Wala sa sinasabi. Ay naku Papa, halata ka talaga magsinungaling. Binibiro lang kita. Excited na kasi ako sa laro mo. Ako din po Papa. Ermis na bukas. Kaya sa Sabado, practice tayo ha. Opo, Kailangan maituro ko sa iyo mga tinuro ng lolo mo sa atin. nag-basketball din po kayo ni Lolo dati.
siya sa buong bahay pero wala siya. Lumabas ako at nagtanong sa mga kapitbahay pero wala din siya doon. Isa lang ang naisip ko na pwede niyang puntahan. Sila Luna at Emma. Pero may kalayuan ang bahay nila sa atin kaya natakot ako. Kailangan ni Ella ay ang papunta ko ganun this oras na ng gabi. Habang nilalabas ko ang kotse papunta kila Luna ay saka naman ito tumawag. Sinabi ni Luna na nasa kanila nga si Ella. Sobra ang pagpapasalamat ko sa Diyos at walang nangyaring masama sa anak ko. Napanapag ang loob ko dahil alam kong ligtas na ligtas si Ella ay kina Luna at Eman. Nawala na ang haba at takot ko pero nagsimula naman ang awa. Naawa ko sa anak ko. Napakabata pa niya parang maramdaman ang ganoon. Sa sarili niya pang nanay. Nagmamadali akong punta kila Luna dahil gusto kong mayakap na ang anak ko. Luna, Leo, ulit ka. salamat. Relax ka lang. Kailangan mo kumalma. Nasaan na si Eli? Nasa bahay ko kasama si Eva. Gusto siya? Ba siya ngayon? Hindi ko pa siya nakikita na malungkot. Palagi ko siya nakikita na masaya, lalo na kung kasama na sila ni Eva. Naawa ako sa anak ko. Hayaan na mo na natin ka. Sigurado gagawin ang kaya kaya. Salamat sa inyo, ha? Hindi ko ba nasabi ni Eli? Iiyak lang siya pagdating niya kanina. Kaya hindi ko siya makapagsabi. Gusto. Kawawa naman ang anak ko. Malama ka. Okay na siya. Kasalanan niya pero ito eh. Malama niya. Iaya siya ni Eli para sabihin. Tapos, Imposible na kung sumama ang kulay kung sinabi ang na hindi siya tumulong. kaso hindi na ganun na nangyari. Ano ang sinabi mo? Huwag lang siya tawagin nanay. Umili sila sa Eli. Ano? Nagsama na mo si Eli. Dahil sigurado magkaisip siya. Hindi niya nararamdaman ang pagmamahal sa kanya. Tapos sasabihin niya yung sa bata. Bakit kaya niya nasabi yun? Kawawa naman ang mga Hindi ko na alam ang gagawin ko. lakasan mo. Gusto ko na sana makausap si Eli. Kalmahin mo muna ang sarili. Hindi magandang makita ka ni Eli ng ganyan. Baka lalong mahirapan yung bata. Pinipilit ko maging malakas. Pero kapag sumasagi sa isip ko mga sinabi niya, hindi ko maiwasan maapektuhan para sa anak ko. Mas doble ang sakit niyan sa anak mo. Kaya sana, huwag kang magpakita ng kahinaan. Ikaw na lang ang pinangahawakan ng anak mo. Oo, Sandali, tatawagin ko si Eli. salamat. Pero may ipapakiusap lang sana ako. Ano yun? Pwede bang dito muna si Eli kahit ngayong gabi lang? Oo, mas mapapanatag ako kung magkasama sila ni Eva. Sigurado ako na dadamahin niya si Eli. Salamat. Sandali lang ha. Eli? Halika sandali anak. Nandito ang papa mo. Papa, sorry po. Anak, huwag ka lang umiyak. Sorry po, Papa. Umalis ako ng bahay nang hindi nagpapaalam. Naiintindihan ko, anak. Pero sana nagsabi ka sa akin, ihatid kita dito. Natakot lang ako na baka kung anong mangyari sa'yo. Sorry po talaga. Tahan, anak. Hindi ko na po ulitin yun, Papa. Tahan, anak. Hindi ako galit sa'yo. Tahan, anak. Lagi mong tandaan na mahal ka ni Papa. Opo, Gusto mo lang dito ka matulog. opo. Bayad po kayo. Oo naman. Salamat po, Papa. Punta na lang ako doon sa umaga. Huwag mong kalimutan. Magpapractice tayo para sa basketball game mo. Opo. Ako na lang, papadin ang mukha mo. Hindi ka na. Opo, Papa. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututo maging champion sa buhay. Get your child into sports today. Yan. Kita mo. Kamukha ko si Papa pag nakasmile. Nasaan pala si Eman? Nasa loob na po ng kwarto niya. Hindi na po siya nakalabas
nakarecover si Eli dahil sa tulong ng mag-ina. Masaya kami ng gabi yun. Maski ako ay nakalimutan ko ang ibang magandang ginawa ni Ruth. Sobrang napumuna ni Luna ang pagiging ina para kay Eli. Iisipin mong siya talaga ang nanay ni Eli at sobrang close naman nila ni Eman na masasabi mo na rin na para silang kambal. Sa piling nila, may nanay na si Eli. May kapatid pa siya. Hindi pa ako umalis kagad kasi naglabas ng chessboard si Luna. Ipinabuka sa kanya ni Eman, ngayon napasabak ako ng chess. Kahit anong gawin ko ay hindi ako nanalo kay Eman. Galing siyang mag-chess at ang chini-cheer ng anak ko ay si Eman at hindi ako. Kaya nagbiro si Luna na siya na lang ang mag-cheer sa akin. Matapos ang chess ay nagkwentuhan pa kami ni Luna habang patulog na ang dalawang bata. Papadunod parang yung pangarap ko. Sana isang gabi magkaroon kami ng masinsinang pag-uusap ng asawa ko ay nangyari itong gabi yun. Hindi ka lang sa asawa ko kundi si Luna ang kausap ko. Ang dami namin na pag-usapan at hindi na namin na malaya na sobrang ganda pala. Kaya hindi na ako pinag-iwan ni Luna. Sinubukan ko siyang pagpilisin na nalalaman ako pero nagkalit siya dahil gabi na raw. May guest naman daw sila o kung gusto ko raw ay pwede naman sa kwarto ni Emma na matulog ako para kasama ko ang dalawang bata. Kaya kalaunan ay pumayag na rin ako. Ilang magahan, maaga akong umalis dahil nga sa magpa-practice kami ni Ellen. Iwan ko na muna si Ellen para makapagpalit ako ng damit at madalhan ko din ng damit na panlaro ang anak ko. Gusto din daw kasing sumama ni Eman sa practice natin kaya umalis na ako para makabalik kaagad. Mami! O Eli! Nasaan si Eman? Nag-aalis po ng gamit niya. Balak yun parang siya magbabasketball. Hindi ako papalpag lang naman siya. Unfair nga. Ano unfair? Bakit si Eman pwedeng sumigaw at pumalakpak pag naglalaro ako? Bakit mo ako pag nanonood ng laro ni Eman bawal mag-cheer, bawal mag-ingay? Kasi sa chess, dapat concentration players para makita nila kung anong mga ganap na pwede nilang gawin. Kaya pag nag-iingay, masisira ang concentration players. Unfair ba dito? Halika nga rito. Dito, upo muna tayo. Kumusta ka na? Okay na po. Anak, galit ka ba sa bata mo? Hindi ko po alam eh. Bakit? Hindi ko may paliwanag. Nasabi ng tatay ko sa bata ko galit sa mama mo ha? Hindi po. Alam ko naman ang pagkabata. Hindi po ako mahal ng mama ko. Ha? Mahal ka naman. Baka madami na rin siya ng music. Kasama ko ba ako sa inisip niya? Ha? Parang ko kasi. Ako alam eh. Gusto ko. Sorry po. Basta ako magagalit sa kanya ha. Gusto mo lang kausap ng ina. Nandiyan din si Emma. Oo, alam ko. Sorry ka. Bakit po? Diba kayong aga-aga? Ito, masaya na po ako. Ito po, hindi na po ako. Ito ba anak to? Halika nga. Hanggang nga ni Mami. Salamat po, Mami ha. Hindi pa sa akin, kaya lagi namin nagpapalala para sa'yo. Saka si Eman din, magbaro ko. Ikaw lang ang nagpapasaya sa kanya. Para sa kanya, lagi siyang safe pag nandyan ka. Ako dito, pati pag nandyan din po kayo, pati po si Papa. Mahal na mahal ka ang papa ko. Oo, wala pang walang bata ako. Siya lang po talaga lagi nakikita ko. Lagi niya ako pinangaga. Tatandaan ko po yun. Si mama ko. Wala po akong maalala na pinagkanya ako. Tinitingnan man lang. Kasi tumibig. Siya lagi kang karga ng mama ko. Hindi ko po alam.
Hindi muna ang napag-usapan nila ni Ella. Tuwang-tuwa siya sa anak ko dahil napaka-sweet na bata daw talaga. Masaya ako sa anak ko kahit may pinagdadaanan sa pamilya namin ay hindi nawawala